Let us open our Bible on Proverbs twenty-seven verse five. Oh, no. Yes, Proverbs twenty-seven verse five. <clears throat> Praise the Lord. Open rebuke is better than secret love. Yes. Open Rebuke is better than secret love. Now, anong purpose ng open rebuke? Bakit kailangan merong rebuke? Ano iba yung rebuke? Pagsasaway. Uh, with a sharp reprimand, no? Yung bang sinuway ka. Now, ginawa ba yan ni Lord Jesus Christ nung siya narito sa sanglibutang ito? Yes! Naalala niyo si Peter. Tinawag niya, sinabi niya, Get thee behind me, Satan! For thou savorest not the things which pertaineth unto God, but pertaineth unto men. Kailan niya ito Sinabi sa buhay ni Peter. Nalaala niyo yung sinabi ni Lord Jesus Christ na the Son of Man is bound what is written for him that he must suffer. He must be killed. And the third day, he must rise again. Tapos anong sabi ni Peter? Hindi dapat mangyari yan over my dead body. Piniprevent niya what is written pertaining Christ to be done. Hindi pwede yun. Praise the Lord. Hindi pwede. Alam mo ba yung anong what is written? That is the will of God for you. That must be done. Kaya nga sinabi dyan sa banal na salita ng Diyos, Walk circumspectly, not as fools, but as wise. Kailangan ka maging wise sa presensya ng Diyos, knowing what is the will of God. Praise the Lord. And not only knowing the will of God, that but you must do the will of God. Kailangan gawin mo ang kalooban ng Diyos. Kasi dyan nababatay ang ating kaligtasan. Yan yung sinabi, Not everyone that call unto me, Lord, Lord, shall be saved, but he who do the will of my Father which is in heaven. Will of God which is in heaven. Praise the Lord. So, yan. Open rebuke is better than secret love. Bakit secret love? Alam mo, si Satanas mahilig ito ng sekreto. Secretly, he beguiled Eve. Secretly, Lucifer deceived the one-third of angels sekreto. No, tinan mo yung nangyari ngayon sa bansa natin. Sinikrito ng gobyerno yung ginawa nila ngayon. Hindi nila isali yung sinit. kaso Gusto nila sila-sila lang. Tapos nagbigay sila ng malaking halagang pera to bribe. Secret lang yun. Kaya nagputak-putak ngayon yung ating dating presidente para ibunyag sa buong Pilipinas na ito na ang nangyayari ngayon sa atin. We are being hijacked for their own personal benefits, not for the benefit of all citizens of the Philippines or the Pilipino. So nagputak siya. Nalaman ng lahat. See? Para mapigilan ang tinatawag na secret agenda na hindi pakinabang kahit pa man ng madla. So ganun din sa spiritual natin. Praise the Lord. Si Lord Jesus Christ, tingnan mo si Lord Jesus Christ nung pumasok sa doon sa templo. Di ba sumigaw si Lord Jesus? Why? Do you make the house of God a den of thieves and a house of merchandise? Ikaw si Lord Jesus at kung basahin mo yung scripture, pinagtatapon niya yung mga tables doon ng mga merchandiser doon sa loob ng temple. Open ano yun? Public ano yun? Uh, rebuke. Nireprimand niya lahat. Ganun. Bakit? Gusto ng ating Panghinoong Heso Kristo. Meron tayong moment of silence sa buhay natin in prayer to communicate our Heavenly Father which is in heaven. Hingiin natin sa Kanya, Lord, not my will be done, but your will be done. O, example lang. If you are being a single, anong will ng Diyos sa buhay mo? Huwag kang mag-commit ng fornication. If you are uh, married, anong will ng Diyos sa buhay mo? Huwag kang mag-commit ng adultery. If you are son and daughter of God, huwag kang lumakad sa lust of the flesh, lust of the eyes, and pride of life. You will perish together with the world. Ano pa ang mga nakasulat dyan sa banal na salita ng Diyos? Sa will of God sa buhay mo for you na maligtas. Yan ang dapat nating isipin. Tandaan natin yan. Praise the Lord. Huwag nating kalimutan. Kaya open rebuke is better than secret love kaysa magaling ka mag sa kapwa mo na kahit masama na yung gawa niya, pinupuri mo pa rin siya para mo siyang tinutulak sa kapahamakan niya. Samantalang gagawa ka ng paraan para i mo siya, para maligtas siya, basahin natin yan. Proverbs 28.23 Praise the Lord. He that rebukes a man afterwards shall find more favor than he that flattereth with the tongue. Yes. That is favor for you. If someone rebuke you, correct you, nakinig ka, that is favor for you. Kaysa, pinaplatter ka lang. Inuulog-ulogan ka lang binubula ka lang, kumbaga pa. Kaya nga, sinabi dyan eh, you want to hate your brother? Huwag mo siyang rebukin. Hayaan mo siyang gagawa ng gagawa sa ikakapahamak niya. That is one way of hating your brother or your sister. Huwag mong rebukin. Hayaan mo siyang maimpirno or you hate her or you hate him so itong rebuke, itong pagsansala itong pagpaalaala isa itong pag uh, pagmamahal praise the, praise the lord basahin natin Leviticus 19:17 Praise the lord thou shalt not hate thy brother in thine heart Thou shalt in any wise rebuke thy neighbor and not suffer sin upon him. Yan. Huwag mong kapuutan ang iyong ng iyong, ng iyong ang iyong kapatid sa puso mo. Sawayin mo siya. Huwag mong hayaan ang kasalanan manatili sa kanya. Kasi ang kabayaran niyan ay kamatayan at kapahamakan. That must be removed, that must stop, that must be forgiven, that must be sanctified. So anong gagawin mo? Tell him to repent. Tingnan mo si David, kung hindi yun rebuke ng Diyos, patay siya. Yung malaking kasalanan na ginawa ni King David, patay talaga siya. Eh, nirebuke siya eh. Ginawa lang ng Diyos na parabol. O oh, king, sabi ni Prophet Nathan. Si Nathan na yun eh. O oh, king, there is big problem. Sabi ni king, okay, you tell me what is the problem. Merong mayaman na tao, napakarami niyang tupak may dumating na bisita hindi siya nag-ihaw sa kanyang sariling tupa may kapitbahay siyang pobre isa lang ang tupa ninakaw niya ang tupa ng kanyang kapitbahay yun ang hinain niya ipakain sa bisita galit na galit si David patayin ang tao na yan then the prophet said ikaw yan Say, rebuke sharply. Di ba naligtas siya? Praise the Lord. Praise the Lord. Kung hindi siya nirebuke, patuloy yung gawa niyang kasalanan, kalukuhan sa buhay niya, sa ikamamatay, sa ikakapahamak niya. So, napaka-importante po ang rebuke si Lord Jesus Christ. Mas sharp yung rebuke niya talaga. Get thee behind me, Satan! For thou savourest not the things which pertaineth unto God, but pertaineth unto man. Makatao yung iniisip mo, hindi maka I must go for what is written pertaining me, that I must suffer, I must be killed, and I must rise again. Uh, ang galo ni Peter, nagpakahiro-hiro siya. Nagmamagaling siya. Nirebuke siya ni Lord Jesus Christ. Bakit hinahadlangan mo yung fulfillment, yung will of God? What? Let it go accordingly, smoothly. Praise the Lord. Hayaan mo matupad ang, ang kalooban ng Diyos na nasusulat sa iyo. Kaya, ganon. Importante. Pag merong kapatid, kapatira na tumawag sa iyo, o pastor, o sino man, nag fellowship sa iyo, na may nakita sa iyo na hindi maganda, makinig ka. Pag may nag-advise sa iyo, makinig ka. Masahin natin yan. Matthew 18, verse 15. Praise the Lord. Moreover, if thy brother shall trespass against thee, go and tell him, his fault between thee and him alone. If he shall hear thee, thou hast gained thy brother. Yan. Pag nakita mo ang iyong kapatid, nagka, nagkasala laban sa iyo, tawagin mo siya. Kausapin mo siya ng masinsinan. Pag nakinig siya sa iyo, na, na, win mo siya, na gain mo siya, na, na save mo siya, na spare mo siya sa kakapahamakan kakapa, na pag nagpatuloy siya mapapahamak siya okay kung mag-deliver ng word of god there is there is there is a time here na very sharp o, bakit merong merong tinatawag na drive merong tinatawag na ano talaga impact bakit gusto ng ating panginoong Diyos? maintindihan mo what is the will of god what is written pertaining your life na dapat mong sundin. Praise the Lord. Praise the Lord. Oo. Tulad niyan, pastor, kailangan kung ano yung batas ng, past, ng Diyos sa mga spiritual, huwag kang mag-engage sa materialism. Stay. Pwede kang mag-pray sa mga material, sa mga anak ng Diyos. Pero wag ka nang to the extent na may iwanan mo na lang yung ministry mo to serve tables. Di ba? Meron nangyari yan dito sa Bible. Na ang mga apostles, they are being asked by the, by the people to serve materially ang madla and they will leave the word of God. Sabi, no, hindi pwede. We cannot serve tables and leave the word of God somebody must be appointed to perform eh kasi ang body of christ pag apostle ka stick stay ka diyan sa spiritual ano mo objective mo sa ministry mo diyan ka lang yan yung mission mo praise the lord pag pag prophet ka gawin mo mag maging ready ka kinin vessel anytime merong payag si jesus sa kanyang mga anak available ka. Ano pa? Pag teacher ka, gampanan mo. Yung marami tayong uh, dapat ituturo sa mga anak sa Diyos. Pertaining sa kingdom of God, pertaining sa ministry, work of the ministry. Mag maging trabahuin mo yan. O, pag ikaw naman nasa helper, nasa material side ka, mag- Trabaho ka ng buong puso, mag-pray ka sa Diyos, na i-bless ka ng Diyos, then kampanan mo yung part mo to support the work of the ministry. Praise the Lord. O, yan. Pag-government ka, then ayusin mo. Pag-handle ng pera. Kasi pag sinabing government, you are handling budget, money, for the work of the ministry. So, wag huwag mong kaukawin yan. Huwag mong sikrituhin, ikorap yan. Hindi, hindi pwede yan. O, kailangan talaga pag government ka, nandyan yung, kaya nga meron tayong reporting, meron tayong transparency to make clear everything that we are running the, the work of the ministry pertaining material, financial matter. You handle it in a proper way to keep that Uh, money according sa panggamitan ng gawain. O the government, ganun, gawin, g -g gamitin mo yan. For the work of the ministry, for the Lord's glory. So, lahat kung ano yung mga nasulat dyan sa banal na salita ng Diyos pertaining sa isa't isa sa atin, saan man tayo din gidesignate ng ating Panginoong Diyos, do it ng buong puso. Praise the, Praise the Lord. Oh. Let us put every thing in order. Kaya nga sinabi dito na nagtuturo ka sa iba. Tapos ikaw naman hindi mo naman kinabubuhay yung tinuturo mo. Oh basahin natin merong isang tao na rebuke dito. Galatians 2:14. Praise the Lord. But when I saw that they walked not uprightly according to the truth of the gospel, I said unto Peter before them all, If thou, being a Jew, livest after the manner of the Gentiles of Gentiles, and not as do the Jews, why compellest thou the Gentiles to live as do the Jews? Yan, si Peter nga naman. istaring na naman si Peter. He was rebuked before all. Kung ikaw, isang hudiyo, tapos namumuhay kang hintil, tapos kinokompel mo yung mga hintil na namumuhay as a Jew, paano mo yan magawa? Para bagang nag-preach ka ng holiness and righteousness at gusto mo yung mga makasalanan maging mamuhay na holy at righteous, when in fact, ikaw pala namumuhay na masama at makasalanan at marumi. Eh, hindi pwede yun. Praise the Lord. So, meron talagang tinatawag na proper handling of life. I-handle mo yung buhay mo in a proper way. If you are teaching people to be holy, to be righteous, live according unto it. When, pag may tukso, may pagsubok sa buhay, then, i -apply mo yung natutunan mo. Para yan ang ipakita mo sa kanila, ganito ang gawin natin. Pag may mga ganito na mga tukso, ganito ang gawi natin, ganito ang dapat natin, i-resist natin lahat yan. Do not give any consent if, if sinner entice you. Neither give consent. Turuan mo sila ng husto. Ipamumuhay mo yung tinuturo mo. Praise the Lord. So yun ang gawin natin sa buhay natin. Ipamumuhay mo yung tinuturo mo sa mga tao na gusto mong ipaintindi. Oh, bakit kailangan ng open rebuke? Para yung lahat na nakarinig, matuto. Praise the Lord. Oh, bakit ang Bible open to the public? Anong nakasulat dyan sa Bible? Dalawa. Dalawa dito. <clears throat> lahat ng mga masasamang tao na nakarecord dito, <clears throat> that is for our learning. Na huwag natin silang i-follow mga righteous people dito na nakasulat din, yun ang markahan natin. Kaya nga sinabi dyan, mark the perfect man because the end of that man is peace. Do not follow after sinners. Huwag nating sundin yung mga masasama na nakasulat dyan sa Bible. So the Bible is open for the public, for learning, for our lesson to learn. Praise the, Praise the Lord. Basahin natin yan. 1 Timothy 5.20 Praise the Lord. Them that sin, rebuke before all, that others also may fear. Yan. Rebukin sa harapan, sa lahat, para ang bawat isa matakot sa Panginoong Diyos. So, ganun ang ating buhay, sa paglilingkod natin kay Lord Jesus Christ. Itong paghandal natin ng Word of God, lagi natin itong patalasin. Lagi natin itong pakintabin. Huwag natin ilagay yan sa sakuban. Lagi yang nakahawak sa kamay at laging nakataas yan ready to strike any uh, against iniquities and against the operation of Satan, against the deception of Satan, against the lie of Satan. Para ang bawat isa sa mga anak ng Diyos mamuhay according sa will of God. Basa. 2 Timothy 4 verse 2. Praise the Lord. Preach the word, be instant in season, out of season, reprove, rebuke, Exhort with all long suffering and doctrine. Yan. How do you preach the word of God? Instant in season, out of season. Anong ibig sabihin yan? Kung ang government natin declared no works, no no uh, no schooling because of the weather because it is out of season. Hindi magandang season. Sa atin, sa spiritual, season or out of season, be instant. Ibig sabihin niyan, as is pa rin. Praise the, Praise the Lord. Nandyan ka pa rin namumuhay sa kabanalan at sa katuwiran, season or out of season. Any seasons cannot Affect your obedience, your faithfulness to God. Any seasons cannot affect sa pagka prayerful mo, sa pagka watchful mo. Kailangan patuloy yan kahit anong mangyari sa mundo. Kasi importante yan. Hindi yan pwede masuspend. Hindi yan pwede maputol. Even death cannot uh, stop it. Praise the Lord. <coughs> reprove, rebuke, exhort with all long suffering and doctrine. Kailangan talaga ito ituro. Kailangan talaga ito mag magsaway. Kailangan talaga ito magsansala. Kailangan talaga ito i-exhort with all long suffering and doctrine. Pag sinabing doctrine, That is pure word of God. Kaya nga sinabi dyan, all scripture is given by inspiration of God. And it is profitable for doctrine, for correction, for reproof, for instruction in righteousness, so that the man of God will be perfect, truly pernish unto every good work. Ano pernish? complete. <clears throat> Alam mo yung anong diferensya ng hotel at saka Airbnb. Ang hotel, matulog <clears throat> ka lang dyan. Pero yung Airbnb, furnish. Pag sinabing furnish, parang bahay mo. You can cook. Ah, pwede ka magluto. Mayroong refrigerator, mayroong plancha, parang bahay mo, furniture. Kapag sinabing furniture complete. So yung scripture na yan, this will make us complete in terms of doing pleasing acceptable and perfect will of God. So paano tayo maging furnished? <clears throat> Kailangan tayo ma doktrinahan sa holy scripture, hindi doktrina ng tao hindi dugmas ng tao. Kaya nga sabi dyan <clears throat> ni Lord Jesus Christ, He make the commandments of God non-effect because of the keeping of the commandment made by man. The tradition, sabi ni Lord Jesus Christ, ginagawa niyo walang epekto ang commandment ng Diyos dahil sa pag-keep ninyo sa mga traditions na yan which made by man making none effect. Oh, so sa atin, doctrine, use the Bible. Not our own imagination, neither our own uh, way of interpretation. Hindi. Kaya nga sinabi dyan, all scripture are written not by any private interpre interpretation. What, is, what do you know private interpretation? It is just by the common people. But it is inspired by the Holy Spirit. Uh, kahit tayo mag tayo ng Bible, do not interpret it with your own private interpretation. But it must be led by the Holy Ghost, by the Holy Spirit. If the Bible is being written inspired by the Holy Ghost, Ikaw rin na mag-deliver nito. You must be inspired by the Holy Ghost. Praise the Lord. <clears throat> Para sa ganun, ano talagang totoo na iparating, ipaintindi ng Diyos? As is, where is. Hindi kay, <clears throat> the Bible is written and inspired by the Holy Spirit, by the holy men of God. Tapos pag-deliver mo ngayon sa Bible, it is inspired by your flesh. Maging kulto ka Anong kulto? Di ba? Ano ba yung ano ba yung mga kulto? Kulto using the word of God by their own lust. Tulad niyan. Maraming mga taong nagdadala ng word of God kulto. Yung mga young people ginagamit nila sa kanilang pita ng laman. Tapos sabihin nila, i-offer nyo yung buhay nyo sa ama. Ibigay nyo sa anak. Gawin nyo ang kalooban ng ama sa pamagitan ng pagbigay ninyo sa katawan ninyo sa anak. Yung pala, ang gusto niya lang, para lang niya matikman ang laman. So, making the gospel, the kingdom of God, which is holy, in private interpretation using the holy scripture to take advantage for the fulfillment of the lust of the flesh for the satisfaction of pride of life gamitin ang word of god para mapuri gamitin ang word of god para mang mangawkaw ng mga kayamanan ng mga tao Or oh, that is private interpretation. If the Holy Scripture is being written, not with any private uh, interpretation, but it is inspired by the Holy Ghost, this must be also delivered by the holy men of God, inspired by the Holy Ghost, para proper ito sa mga tao in his own way. Praise the Lord. <coughs> Kaya, ganon Preach the word, be instant in season, out of season, reprove, rebuke, exhort with all long suffering and doctrine. Para yung faith ng mga tao sa Diyos maging sound. Ano yung sound? Maging tama? Ano yung sound? maging order ano yung sound maging proper yan pag sinabing sound mind taong matino pag sinabing sound wisdom tamang wisdom pag sinabing sound that is proper that is correct basahin natin Titus 1:13 Praise the Lord This witness is true. Wherefore, rebuke them sharply that they may be sound in the faith. Yan. Hindi kay ang mga tao, hinahatid mo sila ang faith nila sa sarili mo. Na merong kang interest na hindi naman yun ang interest ng Diyos sa mga tao, pero meron kang self-interest, ang mga tao, ihahatid mo sila, hindi doon sa sound faith. Nililigaw mo sila sa faith na mali. Kasi ang purpose mo doon is just to take advantage out of them. O, di ba? so dapat. Sinabi dito, this witness is true. Wherefore, rebuke them sharply that they may be sound in the faith. Na anong gagamitin natin to rebuke the word of God. The word of God is quick and powerful, sharper than to edged sword. Iyan ang gagamitin mo. But not in your own private interpretation because of your personal interest sa mga tao. But do it To the glory and to the honor of the owner of this word. Takaya, tawag nito word of God. Praise the, Praise the Lord. This is not yours. This is not yours. This is not mine. This is not ours. This is the word of God. So it must be His word. His word. Yung salita niya ang dapat gamitin at masunod. hindi yung sarili natin. So, therefore, kailangan talaga marinig lahat anong nakasulat dito sa Biblia. <clears throat> Kung ano yung mga examples dito ng Diyos na napahamak because of their wickedness, tell the people para manginig ang lahat, matakot ang lahat at hindi susunod. Kailangan ito i-highlight ang kapahamakan ng mga masasama. I-highlight yan para ang mga tao matakot gagawa ng kasamaan dahil ayaw din nilang mapapahamak. Rather than to keep it secret, pag nakita mo ang mga tao na masasama, hinayaan mo sila, mapapahamak sila. Basahin natin yan. Deuteronomy 13.11 Praise the Lord. And all Israel shall hear and fear and shall do no more any such wickedness as this is among you yan para matakot let them hear uh, iparinig sa kanila ito ang nangyari sa langit when lucifer one of the brightest perfect archangel of god rebelled against his creator. Binagsak ng Diyos and have no more opportunity to regain the blessings of God na binigay sa kanila. And they are reserved for eternal damnation. O di para matakot tayo mag against God. Praise the Lord. Praise the Lord. Kain murdered abel and he became a fugitive murderer. because his offering was not accepted and he got jealous against his own brother that is why he killed his own brother but he never killed abel actually Praise the Lord. Because the blood hath spoken. kasalita ba yung patay? Hindi. Buhay si Abel. We are living souls. We are eternal. The the real death of our being is the second death which is eternal death. Praise the Lord. So o kailangan natin talaga patutunan yung aral sa mga nakasulat dyan sa banal na salita ng ating Panghinoong Diyos. Meron pa ba sa Acts 5.11? Praise the Lord. And great fear came upon all the church and upon as many as heard these things. Yan kailan nangyari yan? Great fear came upon all church, the church and upon as many as heard these things. Yung naislain si Ananias and Sapphira because of withholding the half <coughs> because they lied against the Holy Ghost. Oh. So ibig sabihin niyan, yung yung due to God, give due to God. Do not lie against the Holy Ghost. You are not lying against pastors. You are not lying against anyone but against the Holy Ghost. O oh, di aral yan sa atin. Praise the, Praise the Lord. Malaking aral yan sa buhay natin. Do not ever withhold which is due to God. Ay doon nga sa Canada, <clears throat> ang tax doon automatic yan. Kaya dito sa Pilipinas, pag nag swildo ka, ang tax punta ka agad yan sa kaba ng gobyerno. O oh, if that is being done to the government who is looking for the welfare of the constituents di lalot na ang welfare sa kaluluwa ng mga tao. Kailangan ibigay natin which is due to God. Praise the, Praise the Lord. Basta nakita mo, ginamit yung tight things mo sa mga lingkod ng Diyos sa pinapagawa ng Diyos sa kanila. That there will be meat in my house. Not only sa buhay ninyo, but to many people. Pag nakita nyo yan, ibig sabihin yan, He used the, the resources which is due to God to be given by the members in a proper way. Ibig sabihin yan, for the propagation of the gospel, for the work of the ministry, for the edifying of the body of Christ. Praise the Lord. So, ganun. Last verse, basahin, Acts 5, 11, ano, Acts 19, 17. Praise the Lord. And this was known to all the Jews and Greeks, also dwelling at Ephesus. And fear fell on them all, and the name of the Lord Jesus was magnified. Yan. Nalaman ito sa lahat ng mga Hudiyo at mga Griggo at lahat na nakatira dyan sa Ephesus, ang takot nandoon sa kanila lahat at ang pangalan ng Panginoon Jesus na palaki, na, na, na magnify, na, na, na magnify, na palaki, na enlarge or na glorified ang pangalan ng ating Panginoong Hesus Kristo. Pag walang takot sa tao, sa Diyos. Hindi mo mag-glorify ang Diyos. Never yan. Praise the Lord. So napaka-importante yung rebuke. Open rebuke is better than secret love. The word of God is that is being preached. This is open rebuke. Kaya nung bago pa ako sa pagpakinig ng Word of God dito sa banal na dako, feel na feel ko talaga yung talas. Bakit? When can you feel the sharpness of knife or any sword once it is being strike against you? Mapuputol talaga yung lahat ng mga sanga ng kasalanan mo. Putol talaga yan. Praise the Lord. You will never remain the same as what you are before. Puputuli niyan, i-shapen ka ng Diyos. Kaya, only the Word of God can shape anyone. Tingnan mo yung testimony ni Sister Nening Luzon. Yung palang nag-request ng prayer sa atin <clears throat> through online. Yung kapatid niya na lalaki. Hindi niya raw in yun. Kasi alam mo, Pastor Chit, black sheep yan sa aming pamilya. Dahil sa kakapray ko ng Acts 16.31, nagkaroon siya ng slight stroke. stroke. Kaya nag siya sa Panginoon na testimonihan ko siya, nag-request siya sa iyo na magpa-pray. Nung na mo siya, miraculously, gihil siya ni Jesus ngayon ang bait-bait niya. Nabago siya. Nag-online siya. Nakikinig siya ng Word of God. Praise the Lord. Tapos, sabi niya sa akin, Pastor, nung narinig ko yung Word of God, meron kasi akong kalibin. Nagtaka na yung kalibin na hindi ko na siya ginagalaw. Kasi takot na ako sa Panginoon. O tingnan mo yan, na-shapen siya. Praise the Lord. Sa sanglibot lang ito, pag-live-in, parang asawa mo na yan. E nagtaka yung kalibin niya, hindi na siya ginagalaw. Dahil nakarinig siya ng word of God. Tapos nag-ask siya sa akin, gusto na niyang magpabaptize. Dahil lang sa pagpakinig ng word of God, rebuke. Magsishapen yan sa kanino pa man. Praise the Lord. And I am looking for opportunity anytime I can visit them as early as possible. Na pending lang yun dahil sa masamang weather. Kaya i-pray natin ito by the mercy and by the grace of God. So, ganun. Salamat tayo sa Diyos, hindi niya tayo hinayaan dito sa banal na salita ng Diyos. Nire-rebuke lagi tayo, niremind tayo. Okay? We must have moment of silence to meditate and to listen the voice of God. And it must be always, Lord, not my will be done, but Your will be done. What is written for me, it must be done. As a single I should not commit fornication. As a married, I should not commit adultery. As a pastor, I should not engage to any carnality and materialism. Praise the, Lord. Praise the Lord. Lord, not my will be done, but Your will be done. I know, Lord, You are going to fulfill what You have promised in my ministry, in my life. It is not me, but it is You. your will be done. Oh, so kung ano man yung part mo sa katawan mo, oh, your will niya matupad. Kunyari, nandiyan kayo sa support, pinagpala kayo ni Jesus Christ. Ang iba sa inyo naging seaman. Ang iba sa inyo naging teacher. Ang iba sa inyo naging businessman. Oh, so nandiyan kayo sa part sa helper, sa pagtulong. Ibigay niyo yung what is due to God, tithes and offerings. Praise the Lord. Hindi kay yung rebuke dito ni Lord Jesus sa book of Matthew. Kayo mga hipokrito, mga pareseo, nagbibigay kayo ng tithes. Oo, nagbibigay kayo ng tithes. Pero doon lang sa cumin, doon lang sa anis. Herba buena. Ano man yan, mabupulot mo man lang yan sa lansangan, yung mga pabango sa ano? Hindi doon sa kanilang income. Kasi, nalalakihan na sila. Matatakot sila. Inumit ninyo ang wittier matter of the law, which is judgment. Actually, you are not giving that real tithes out of your business, out of your income. Hindi na kayo nawa. Wala kayong faith. Yun. kaya, therefore, may kanya-kanya tayong division of labor. Gawin mo ang iyong part. Kahit lalaki yung swildo mo, lalaki yung income mo, wag mong tinan yung tides kung magkano. Basta ibasi mo lang sa income mo. Praise the Lord. I-release mo yan. By the grace of God. Tulad sa amin, nagkaroon kami ng sharing sa Titi. Kung ano yung figure dyan, yun ang ano mo. Hindi kayo magbigay ka ng tights. Tights of tights, 500. Ibig mong sabihin, walang butil yung natatanggap mo. Meron talaga yan. Praise the Lord. So hindi mo pwede na puro, puro ano yan, buo-buo lahat yan. Tag 1,000, tag 500, hindi pwede. Hindi pwede meron talaga yung broken ano, figure. Kasi binasihan mo yan doon sa... Tapos, yes, maybe buo yung ano mo, pero hindi yung talagang ikaw lang ang nag-iisip magkanong gusto mong ibigay. No. It must be with judgment, with mercy, and with faith. So, ganun po. So, mga anak ng Diyos, Let us now, therefore, continue kahit paman sa mga salita ng Diyos na nagbibigay sa atin ng mga reminders. Paalaala para hindi tayo gagawa ng sarili nating pamamaraan. But His will be done. Praise the Lord. Magsitayo po ang lahat. <clears throat>